Hi guys, it's me, Fiona nagbabalik sa panibagong video. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na para lagi ka updated sa mga susunod ko na i-upload na video. So for today's vlog, ang gagawin ko po is simple makeup look. So ang simple makeup na to na gagawin ko is for beginners like me. Beginner lang po ako and ayun, try ko po kung may magbabago ba sa mukha ko. So guys, let's get started na. So wag niyo ako ibabash sa gagawin ko guys ha. Kasi ayun nga, wag niyo ako ibabash. Alam ko naman. Hindi naman lahat ng tao perfect. Hindi rin naman po pag anong kagalingan. Wala naman tip ko lang po talaga mag-makeup. Ayun. So and guys, mag-i-start na tayo. So maglalagay muna ako ng concealer, ng palette. So, ang gagawin ko is maglalagay ako nito. Yan. Nalagyan ko onte lang. So, ayun, nagkilay pang kilay ko. Labas ko na ang aking kilay. So, ayun guys. Hindi siya pantay. Pero okay na eh. So, ayan guys. Nalagyan ko na siya. Pero, ganun pa rin. Wala nangyari. So, lalagay na ako ng eyeshadow. So, maglalagay ako ng konting glitter highlight. And last one is silicone. Mag-delete ko.
So that's all for today's vlog guys. Thank you for watching and sana po nagustuhan niyo po itong vlog na ito. And sana po supportahan niyo pa po sa susunod na mga i-upload ko na vlog. So, thank you po ulit sa pag-watch. And